step by step natin i-discuss itong mga importanteng command, itong mga basic command sa AutoCAD. Kaya lang mga boss, kung bago pa lang kayo sa maliit pa lang nating channel, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala yung subscribe. Pero isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Ang isang pag-uusapan natin mga boss sa video natin ito na importanteng command, itong tinatawag na overkill command. So, itong overkill command mga boss, ito yung panlinis kung may plano na kayo at merong mga putol-putol na line, merong nakapatong na line na hindi natin alam dito sa plano natin na ginawa. Ang command na panglinis mga boss, itong overkill. I-type lang natin OV, tapos ito yun, yung overkill. Tapos ise-select lang natin yung lilinisan nating area ng plano natin. Halimbawa, itong mga nakapatong na dilaw na ito mga boss, minsan ang dami niyan. Ito nakapatong, tapos ito pa, tapos ito naman putol. Kung ayaw nating maputol yan, gusto nating magkadugtong, yan yung importance ng overkill command mga boss. Tinype natin yung OB, and then ayan yung overkill. Ise-select natin yung area na lilinisin natin. O tapos se-select natin yan, then enter, tapos hayaan natin yung color tsaka layer na naka-check, tapos yung okay natin. So kung napansin nyo mga boss, yung mga dilaw na nakapatong sa line, sa wall natin, nawala, so ibig sabihin nilinis niya. Ayun, tapos itong putol na line na ito mga boss na magkaibang kulay, diniretso niya. Ayun, dinugtong niya. Kaya kung meron kayong lilinisin na plano mga boss, halimbawa itong buong plano, masyadong maraming line minsan yan na nakapatong, minsan may putol, so ang gagawin natin, para hindi natin iisa-isahin yung mga line na yan, na nakapatong, o minsan may mga line na putol, so itatype natin yung OB o yung overkill. Pagkatapos ise-select natin lahat, tapos i-enter lang natin, then i-okay natin. So after nyan mga boss, sigurado tayo na yung mga line natin dito dugtong-dugtong na yan, at saka wala na yung mga nakapatong na line, So ayun yung overkill mga boss, Kung nagustuhan nyo po yung naging topic natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.